Hi guys! For today's video, ipakikita ko na lang sa inyo yung aking nilutong chicken biryani. Hindi ko na siya nakipakita kung paano ko siya ginawa kasi masyado ring mabusisi At nakalimutan ko na rin mag-video. And then, ayan na nga, nag-plating ako, nilagyan ko siya ng fried onion sa ibabaw. And then, may hard-boiled eggs. And then, meron siyempre lemon on the side. At ito na nga, titikman ko na ang aking chicken biryani. Siyempre, bago siya kainin, nilalagyan mo na siya o pinipigaan mo na siya ng lemon. So, ayan. And then, ito na yung aking chicken. And then, siyempre, unahin ko muna yung may eggs. Ayan. Sarap ha. Egg pa lang yan. And then, tignan natin yung meron chicken meat. Naks. Grabe, ang sarap. O, tara, kain tayo. Yan ang aming dinner. Thanks for watching. Bye! Hi guys, for today's video, nagluluto akong ginataang. Yes, Ginataang Langka. Isa ito sa paborito kong pagkain na may gata. Put some seasonings. Tapos ilagay na ang kakang gata. Para may konting keklagyan natin ang sili. Nilagyan ko din konting sugar. Pakuluin at lutuin lang mabuti hanggang sa lulupat ang gata. Ayan, luto na ang masarap na Ginataang Langka.